support us by hitting the thumbs up button and subscribe to our YouTube channel. Alright, hello guys. Welcome back sa Liknayan.podcast. At nandito ako si Reggie, kasama si Jerry, nandun sa baba. At sa episode na to ay gusto natin i-celebrate ang pag-award ng Physics Nobel Prize sa field ng machine learning. At ang Nobel Prize ay ibinigay kay nila John Hopfield at Geoffrey Hinton sa kanilang mga contribution sa machine learning at artificial neural networks. So yay! Congratulations sa mga nanalo ng Physics Nobel Prize. Yes! Bilang Physics Nobel Prize nga ito yung pinakamalaking award sa physics. Kung makuha mo ito, talagang nandun ka sa mga ilang upper echelons. Mga ilang singled out na nanalo ng Nobel Prize sa kasaysayan ng katauhan. Kasi mga 100 taon lang naman nagsimula yung Physics Nobel Prize. So pag-usapan natin ng Physics Nobel Prize at kung bakit ang machine learning ba ay binigyan ng Physics Nobel Prize, ano yung mga controversy nito, at ano yung mga physics concepts na pumasok kung bakit pwedeng na bigyan ng Physics Nobel Prize ang machine learning. Unang-una, ano yung unang reaction natin kung tungkol dito sa award na ito? At ano yung mga ibang pwede sigurong field na mabigyan ng Physics Nobel Prize? Ikaw ba, Cherry, ano ang reaction mo? Ako, pagka-open ko ng website, sabi ko, Yeah, medyo nagulat ako kasi actually hindi ako nag-expect ng any particular field. Kasi over the years, di ba, medyo naging surprising kung ano yung nananalo ng Nobel Prize. But, yun nga, para ako personally, pagkakita ko kung anong field yung nanalo ng Nobel Prize for Physics this year, medyo nakakagulat. Controversial. Yeah. Kaso alam mo kasi naggumawa ako ng listahan doon sa... So may poll yung Liknayan.podcast na shinare sa Facebook. Tapos doon sa comments ng poll gumawa ko ng listahan ng mga fields na nanalo ng Nobel Prize mula 2018. Tapos alam ko naman na nanalo yung optics. Kasi nagkulat ako, ang daming times pala nanalo ng optics for the past 6 years. Yeah, oo nga. That's yung arguably 4 actually. Kasi yung astrophysics, yung pioneering works ni doon sa astrophysics na nanalo ng 2020 ay optics din talaga eh. Yung pag-resolve ng parallax ng mga ino-observe mo, pag i-improve ng resolution nila, nandun yun sa field din eh. So Oo. Medyo ako, di ba? Tapos recently, dumadami rin yung nag-work on quantum-related stuff. So, quantum computers, quantum information processing. So, medyo actually nag-lean towards quantum-related technology ako. Ako din, totoo. Kasi iba yung hype ng quantum ngayon din, di ba? Yung Nobel Prize last year ay quantum information. Antics din. Oh, yung ato second. Ay, last year, sorry. Last year, ato second policies pala. So, yung last year ay quantum information optics. Palagay ko wala sa hula ng kahit sino na mapupunta sa machine learning yung award. Though yung kung pwede na ako magbahagi ng opinion naman dun sa award, wala naman akong problema na napunta siya sa machine learning talaga, and for machine learning din. At ginamit ko din kasi ini-embrace ko yung machine learning para sa science ko. Pinapadali niya yung trabaho ko at pinapaganda niya din yung quality ng work. Yeah. Pwede kong ma-claim yun, and kaya kong i-support yung claim na yun. Tapos yung natuto din na hindi ako ganun ka-familiar talaga kung ano yung physics basis ng machine learning and artificial neural nets, kung bakit sila yung nanalo ng award. Doon nung, di ba binasa nating dalawa yung popular article ng Nobel Prize. Tapos actually doon ayun yung pinakamadaming nalaman
tungkol dun sa isa Kasi 'di ba, parang in both our fields nagma-machine learning. May machine learning sa mga fields natin, and we have always assumed na when we speak about machine learning, black box talaga siya. You don't know what's happening. Magpasok ka lang ng training data, biyak ka na yung result. Tapos, check mo lang kung tama ba yung thread niya, does it agree with what you're expecting. Pero we never really understood ano yung deeper, something when we're dealing with the neural networks. Yeah. Especially true yan kapag sobrang laki ng datasets mo. Kasi wala kang chance na i-track or i-inspect isa-isa pa yung data mo kasi sobrang laki na nga talaga. Yeah. So yung pwede mo lang gawin ay mag-deal in bulk. So yung siguro kailangan pa ng processing time nga din ma-establish yung connection niya sa statistical mechanics. Kasi yung natutunan ko nga sa article kanina, yung pinublish ng Nobel Prize, ay yung statistical mechanics yung isang basis na ng artificial neural networks kung saan yung pagtitrain ay minodel dun sa interaction ng atoms, magnetic field ng atoms in a line or nasa array. Halimbawa yung kapag naka-spin up yung isa, yung mga katabi niya i-condition din gumaya sa spin niya kung ganito yung temperature or energy ng system. So itong physical principle na to na alam ng lahat ng undergrad sa physics ay nandun ito sa gitna, sa core ng artificial neural network. Kung kayo pa lang ba? Ako nung nabasa ko rin yung article, na-amaze din ako na that simple idea na mag-consider ka lang ng spin up, spin down, alam mo na particles tend to go to lower energy state. Pwede pala yun, no, na i-apply in AI. Yung pala yung ginagamit. Oo na eh. Sobrang simpleng concept lang nun eh. Pero ang layo ng darating. So, di ba? Oo. Ako, I firmly believe that AI is inevitable. Nilang magagawa ang mundo. Magta-take over na ba? Oo. Although, weird nga kasi personally, di ba, ako napapansin ko recently that a lot of people think na AI is mostly just LMM. Pero ang dami pang magagawa ng AI eh. So, it's nice na alam din, sana maintindihan din ng mga tao what is the idea behind bakit tayo nakagawa ng malupit na applications ng AI. Option mo naman na wag gamitin or gamitin mo. Kung gagamitin mo, use it with care. Hindi mo pwedeng ginagamit lang siya sa black box kasi tinanggal mo na yung science aspect kung ganun. It should be about the human beings learning. It's true. Yeah, I think if people don't know the science behind the algorithm, ano lang siya, it would just be used, gagamitin lang siya ng mga, just learning how to code, you already AI, and scientist ka na. Ito yung pinakamaling way nga na gamitin yung machine learning eh. Oo. But yun na nangyayari, yun nagiging trend. Offset tempting sa nagamitin na gano'n. Lalo pag student na imagine ko eh. Kasi ngayon, input ka na lang. Ang nagiging trend ngayon, halimbawa, especially in the era of ChatGPT, di ba, na it's about making the proper prompt and it's not about learning talaga kung ano yung technicalities ng question. And yun nga, yung sa paggamit kasi, hindi siya, siguro may impression na kapag gumamit ka ng machine learning or pwede mo siya matake sa magic wand na or cast ka ng spell then may output ka. Oo. Kung i-betray ka ng spell mo ay hindi mo malalaman kasi kukunin mo lang yung output. Exactly, no? Parang I think in terms of fields natin, when we incorporate a machine learning or AI sa fields natin, how do you gauge? Yeah. Kung nasa tamang track ka pa.
'Di ba? Kasi if you let it go through a black box, Oo. walang makakalam eh. Parang, okay, tama ba yan? Sure ka ba? Oo, ito yung pinakamahalagang tanong eh. Oo, parang, how would you know that what you're getting makes sense? Oo. Siguro pwede ko nga i-share yung isang favorite na application ko ng machine learning sa cosmology at astrophysics. Yung, kasi di ba nung 2019 may pinublish na figure yung Event Horizon Telescope ng black hole, kung saan yung ginawa nila is in-image nila yung black hole shadow by combining many telescopes na nakascatter sa mundo. So yung effect nun is to actually create one big giant telescope. Then yun nga, may pinublish ng image yung black hole na sobrang sikat. I'm sure familiar din naman yung mga nanonood sa atin. Fast forward, nung last year, or di ko sure I think last year, may pinublish na image. Last year, di ba? Updated one. Oo. So 5 years after, nag-publish yung same collaboration, Event Horizon Telescope, ng image nitong same black hole, but with the image enhanced by machine learning. And then yung effect niya is from the sobrang labong image ng black hole, you get a much sharper image ng black hole. Well, which is incredible kasi ito yung first time that we are looking at them from an optical side. With a black hole image, you can constrain fundamental theories ng gravity. But then here comes the question, yung black hole image, how can you trust the sharpened image of the black hole? More controversy din. Like, may mga question ba? Meron. Oo naman, even yung may mga nakausap ako even within the collaborations, may mga may controversies na papasok palagi. But at the end, obvious naman na in-embrace sila yung paggamit ng machine learning. So, I guess yung question is posed to every scientist. For example, in this case, yung mga astrophysicists, if you want to constrain gravity, strong gravity especially, sa black hole yan, can you trust this image na binigay sa'yo ng isang black box? Which you can question. which you can do. Makakakuha ka ng constraints and I'm sure you can publish a lot of papers. But will it age well? In 10 years, are we going to look back and then say na, all right, or I have trusted machine learning, nakakuha ko ng madaming publications, which tama pa din after 10 years, or maybe I guess time will tell. Yun yung point. But the question is posed to everyone nga, kasi hindi lang naman to sa astrophysics. I guess kahit sa optics eh. Yeah, that's true. Sa amin din actually, even in our field, ginagamit din ng machine learning. Yun nga, parang one of the applications sa amin is, halimbawa, when you want to, ang normal kasi ngayon is nagsasimulate ka ng structure mismo, and then you determine ano yung behavior niya once you apply electric field. Tapos, one trend for it is, for using machine learning, is i-reverse mo yung process. If I want a specific property, halimbawa gusto ko ng perfect absorption at this specific wavelength, i-reverse niya yung process at gagawin ng machine learning is, bibigyan ka niya, okay, ano structure yung makakapagbigay sa'yo ng ganitong specific property. Pero, ang dami rin questions, of course. First of all, it's a black box. So, ang dami pa rin dyan. Kahit, pwede mo namang i-reverse yung process, like using yung in-output niya na structure, i-simulate mo pabalik, and then, magiging iterative process siya. Pero, yun din, it leads always to a lot of questions, especially kapag yung generate niya na structure is hindi practical. Kasi you have to input practical parameters din, di ba? Ano ba yung kayang i-fabricate ng existing equipments, na existing machines ngayon? Kasi kaya kanyang bigyan ng napakalupit na structure, pero wala na makakagawa nun. Alam mo lang, kaya niya yan. Binigay ng code ko. Then what?
'di ba? Iniisip ko nga ngayon cringe na question kasi kung halimbawa gagamitin yun sa Pilipinas na setting na mas konti yung resources, di ba? Pwede mo ba siya i-code with constraints na ito lang yung budget din natin, ito lang yung kaya natin bilhin. Pero isipin mo if you put so much parameters, what if we consider it as magandang data rin? Like, di ba, the more parameters you have, it means mas may idea ka kung paano mo i-narrow down yung magiging result. So ngayon mas madami pang interested with machine learning and let's say AI. Tapos kasabay ito nung pandemic nga. So sobrang bilis talaga ng lahat. In fairness, 5 years. oo, during pandemic, ang dami nag-step up yung mga data scientists talaga that time eh. Siguro nakulong sa bahay. Oo. Brave. Oh, ito yung mangyayari sa curve. We have to, flatten the curve. Tapos may mga predictions pa na, ito na yung magiging, natin, number of, infected. Pero ang galing, no? Because it really brought awareness to non-scientists din eh. Kaya nag-boom din yung field kasi na-expose siya to a lot of people. Pinoy nung pinakamagaling na artist ng Liknayan.podcast na si Mika, na malaman na makilala ng mga audience natin, na yung pinunto niya nga na yung Nobel Prize ay for the greater benefit of mankind. So ito yung nasa core talaga ng award. And hindi ko tinatry defend yung Nobel Prize in Physics sa machine learning because I don't think kaya ko. And even in my case, I'm totally for it. But as a Nobel Prize in Physics, so kasama mo dyan yung mga awards ni Einstein and others, Richard Feynman, laser, transistor, ito yung mga kasabay mo. And I think walang doubt, yung part na walang doubt is for the greater benefit of mankind. Because especially I can share na yung paborito kong application ng machine learning is breaking the language barrier, which is it really it's practically broken language barrier. So kaya niya mag-communicate in any spoken language, Filipino, Chinese, German, any language, high Valerian, kahit yung mga made-up language pa, fictional languages, kaya niyang Klingon, pwede mong kausapin ng AI fluently in all of these languages. And hindi lang dyan, kahit yung programming languages. So yung nag-up yung research ko ng matindi by embracing actually yung itong mga technology na ito. Kasi before, kaya ko lang magbasa talaga ng Python code. But with machine learning, yung itong embracing this technology, I can kaya ko na mag-translate ng codes between MATLAB and Python and C. And of course, madami akong checks na ginagawa sa dulo kung tama or nagme-make sense based sa code. So ito yung sinasabi, binabahagi din namin ni Cherry kanina na dapat hindi mo siya ginagamit sa magic wand. In that sense then actually, I feel like awarding the Nobel Prize for Physics sa AI is also a good way para ma-recognize din ng mga tao na AI is not a black box. Diba? There's a lot of underlying things pag hinimay-himay mo ang AI. And diba parang ako nung binasa ko yung article of it Nobel sa website ng Nobel, may ganun pala. Ano yun? Di ba may physics nga sa ano? Physics ba? Akala ko nagko-code lang sila. I think this is a nice platform to share kung ano yung depth ng AI. Like, it's not just about, maggawa ka lang ng algorithm. There's a physical mechanism kung paano siya nagiging optimum code, so to speak. Optimum yung training niya. Oo. Ayos nga din kasi sa side ng
di ba, kung controversial ang paggamit ng machine learning at AI. So pag yung Nobel Prize ngayon nag-award sa'yo, mas magiging controversial pa. That's true. That's true. Yun nga, pag chinek natin yung chat ng sa Twitter at Facebook at Instagram ng award, so makita mo nag-uusap yung mga tao, physics ba yan? Oo, Kasi ako din. kailangan mo buksan yung tanong na yun eh. At baka nagkikong-usapan yung tanong na yun eh. For the benefit of mankind, kung physics, yep, may There is physics. may Pero to be honest, ako din, yun din ang una kong question. Pagkakita ko ng article, parang, ha? Physics ba to? yeah, may sobrang liit na physics na ginamit. You know, I feel like computer science is a completely different field. Yeah. I mean, there is science there, but it doesn't necessarily mean na yun siya. For me, it's more of an application of science, of physics in particular. Yeah. So, nag-expect tayo na, ako personally, I was expecting na mananalo ng Nobel is more of the fundamental side that, okay, may ganitong nangyaring field, ito yung magiging advancement. But in this case, ito yung field, ito yung naging advancement niya, dito tayo mananalo na. Dito yung nanalo ng Nobel. So, dun ako nagulat. Yung Nobel Prize, dahil ito nga yung pinaka-bonggang award sa science. Yeah. Alam mo yun. Tapos pwede kayo mag-rejoice lahat talaga guys. Kasi celebration naman to eh. May arbitrariness palagi sa pagpilit. Malamang may politics kasi award to. Pati may controversies kasi ganun na ang awards. But at the same time, time siya na mag-celebrate bilang isang community, lalo yung mga nandun. So, validated yung mga gumagamit ng machine learning. Kasi alam mo po, pwede ko i-share halimbawa na palaging may mga eye roll coming from some scientist na quote bakit ka gumagamit ng machine learning. Na alam mo yung mukhang isang as if to the crime na gumamit ka ng technology na available sa time mo. Na mukhang gumamit ka ng vacuum cleaner in the 2020s instead na walis. Or gumamit ka ng dishwasher instead na screenab manually. Na isang crime na gumamit ng technology na available sa time mo. Diba? I think it would be interesting kapag may usap-usap ang mga tao across, physicists in different specializations. Parang, AI Oo. Good. What do you think will happen now that machine learning won the Nobel Prize? Paano siya mag-move forward? It's more of a predictive question. How do you predict the world will react, or the scientific or the computer science community will react now that machine learning won the Nobel Prize? Sa tingin ko yung effect niya, mas dadami pa yung students na gagamit ng machine learning. Specifically in physics. You know, I think on that note, the downside for me as an experimental physicist is mas marami na kasing pumipili ngayon ng computational work compared to doing experimental research. So, halimbawa, even if experimental lab yung pinuntahan mo, pero ang dami na nag-simulate lang, nagka-calculate lang, and now that nag-boom din ang machine learning, di ba? Parang everyone's gearing towards nasa harap ka na lang ng computer. So, no one's doing the dirty work na. The downside nga yan kasi kailangan ng mga experimentalist eh. Oo. So, parang, yes, it's nice na it made everything easier, mas convenient, but someone still has to do the grunt work. Diba? The dirty work. Oo. So, yun yung opinion ko that, mas feeling ko mas lalong mababawasan ng mga experimentalist. Or since nagka-pandemic, diba?
yung yung pwedeng bias or siguro uninformed tong opinion ko, but may hunch ako na mas affected yung experimentalists in terms of doing science kasi since nag-pandemic, nag-close yung madaming labs worldwide. And especially imagine the impact sa mga developing countries kaya na Pilipinas talagang shutdown lahat ng labs. So students were forced to compromise, so hindi nila nahanap, and many hindi siguro nila nahanap yung same joy sa lab kasi hindi sila nakapag-lab class ng time. And we'll wait, but definitely the hope is that dumami ulit yung mga nag-experiment. Kasi kung walang mag-experiment talaga, wala. It's hard to advance pag walang nagkakalikot ng tunay. Oo, nasa-stuck ata ang buong science nun kasi kahit pag nag-stuck ang experiment, kahit theory, may stuck niyan. Oo. I think it goes back dun sa noong pagbisita ko sa channel when I mentioned that experimentalist actually grounds the theoretical work. And at the same time, I think it would also ground kung ano yung output ng AI. Kasi you can never just imagine things. You need to see it. At some point, kailangan niya stop talaga, and then, di ba? Someone has to do the work. Tunay ba to? Yung tunay ba to? Suggestion ng pinakamagaling na artist ng Liknayan podcast nga ulit, yung expand yung categories ng Nobel Prizes. Kasi so far, ano ba yung existing categories ng Nobel Prize? Life science, chemistry, physics, physics, chemistry, medicine, literature, peace. And economic sciences. Magandang open up na bilang awards na yung Nobel Prize is may specific fields, and bilang awarding palaging hindi mo siya madidisentangle sa bias, politics, controversy. May mga awards na talagang well-deserved na may imagine mo yung impact agad, gaya ng medicine award last year tungkol sa mRNA na practically nag-save sa atin lahat sa pandemic. Tapos may mga bagong categories na gaya ng economics na bringing up ni Mika. Ito yung familiar ako sa economics dahil sa Beautiful Mind eh. Hindi ko sure kung napanood niyo yung movie. Tama ba ako? Ito yung award ni John Nash sa Nobel Prize sa Economics. Yung halimbawa mathematics ay may iba sila din. May kinoconsider ng Nobel Prize in Mathematics. Siguro ang sama nang nasabihin ko siya ng ganon. Kasi, kasi nagtawag ng math sa Nobel Prize. Yung Fields Medal ang tinitingnan nila. At feeling ko mas prestigious pa ang Fields Medal. Kasi kung tamang alam ko, ina-award lang siya every few years. Tapos may age, restriction. Oh, talaga? Anong age? Under 40 years of age daw eh. Oh! Madaming makakancel na Nobel Prize doon, hindi yun pwede sa Nobel Prize. It has been described as the Nobel Prize of Mathematics. So, salamat guys sa pakikinig sa aming episode. At congratulations ulit sa mga nanalo ng Nobel Prize. At kung sino man yung mga gumamit ng machine learning upang ma-improve ang science nila, sana na-feel nyo na validated kayo. So, nandyan yung mga tanong kung bakit physics ba ang machine learning, at pag-usapan natin lahat. Yeah. Okay. Please like and subscribe. See you in the next episode of the Liknayan podcast.